guys, it's me again, Anne Christine, and welcome back to my channel. Today is April 7, 2020, and we already lost count of kung pang ilang days na ngayon ng enhanced community quarantine dito sa Luzon. I'm located dito sa San Fernando, Pampanga. Okay, just this morning, ang sabi, extended na up to April 30 yung lockdown dito sa Philippines. So, andito ako ngayon sa tapat ng Denlim's Kitchen. If it rings a bell, it's because it's a restaurant by Chef Dennis Lim. Siya yung may-ari ng very famous na LA's Bake Shop. They are known for their, anong tawag doon? Cheese bread. So, yun. Lahat ng friends ka from Manila sobrang crazy about that cheese bread. We're here because siya yung naka-assign na magluto or mag-prepare ng meals today para sa frontliners ng 3 hospitals, and tomorrow naman may isang community. So yun, I'm going to take you guys sa kitchen. Sa Denlim's Kitchen, not to do a food vlog, but to document one of their activities for LUGUD BALEN. To know more about LUGUD BALEN, of course, I would like to invite Chef Denlim to explain it para mas maganda yung pagkaka-explain, diba? But it's basically a group of people preparing meals for frontliners and yung mga communities na kailangan ng tulong. Hi guys, my name is Dennis Lim of Denlim's Kitchen. Dito kami ngayon, nagpe-prepare ng food for our frontliners through LUGUD BALEN. LUGUD BALEN, isang group siya. Some of us, we are restaurateurs, some are chefs, yung iba, ordinary people na nagtulong-tulong kami para mapagsilbihan namin ang mga frontliners natin. Like, may mga nag-aayos ng mga donations, yung iba naman nagdo-donate ng mga raw materials for us to cook. Meron din nagdo-donate ng mga money for pambili ng mga ingredients namin. Tapos, meron din yung mga sasakyan nila, ginagamit nila to deliver the items na nagawa namin. So, it's an honor to be a part of this group. Isipin mo ngayon lang nangyari to at parang nag-unite kaming lahat para mapagtulong-tulong. So, ang sabi nga ni Chef Ben kanina, makakatulong tayo hindi lang through monetary efforts, but also yung iba, sa kitchen nila mismo niluluto or pine-prepare, no? Yeah. Yung mga food na ipapamigay. So, Chef, as of today, ilan ba yung mga kitchen partners nyo? And kung gusto mo na rin silang i-mention, Yeah. More or less, siguro mga more than 10 na kami. More than 10? Yeah. Okay. Tapos divided kami, meron sa Angeles area, meron sa San Fernando. Sa San Fernando, parang 4 lang kami. Si Sook, si Teaspoon Cafe, si Des, si Howard, si Chef Howard, tsaka Denlim's Kitchen. Oh, okay. So, tatandaan nyo yung mga susuportahan nyo na brands pag tapos na yung quarantine, kasi ako tinatandaan ko. So, si Teaspoon, si Chef Denlim, si Chef Howard, nagki-cater yon, and then si Sook. Ayun. Tapos sa Angeles, Systems Plus, okay. Si Dainty, nag-start na rin. Lola Norse, everyday din Lola siya. Norse, nakikita ko nga. Oo, si K Cafe.
Tall house. Yan. Yun, meron din sila mga partners naman kung gusto nyong tumulong. Yung mga nagvo-volunteer na mag-deliver sa iba't ibang parts ng Pampanga. One good thing, pati yung mga household, gagawa sila ng mga 20 pack lunch para i-donate Nakita nila. ko nga na oo nga naman na pwede kang magluto ng kahit for 20 to 30 packs. Pero nakakatuwa talaga, nakikita ko yung pinaprepare na food nila, may lolanyors, ganyan. Even yung the ribs place sa Mabalacat, si Chan, Yambao, yan. Ang ganda ng plating, ang ganda nung pagkaka-prepare, hindi tinipid. Hindi ko pa natikman, definitely. So, hindi naman ako isa sa mga recipient, pero alam mo na hindi tinipid, na hindi siya parang yung basta lang may maibigay. Ginip pa rin nila yung best nila. So, para pa rin silang nagsiserve sa kanya-kanyang restaurants nila. Parang gano'n. So, yun. Ang swerte nga naman ng lahat ng makaka-receive. Kung part ako ng frontliners sa healthcare, mabuboost din yung morale ko na, wow, yung dinner ko tonight, ang nag-prepare si Chef Denlim. Ang hirap sumingit sa calendar niyan, di ba? So, yun. Thank you, Chef, and thank you sa lahat-lahat ng volunteers ng Lugud Balen na ginagawa niyo ito. Chef, imbitahan mo naman yung mga nanonood na mag-volunteer. Yeah, yung mga gusto mag-donate, maybe monetary or raw materials. Kung or, supplier sila ng meat or ng vegetables, lahat tinatanggap naman. Kahit gas siguro, diba? Yan, lahat. Tinatanggap rice, noodles, kahit na ano magagamit po namin. Mga patis, suka, kailangan din po namin yan. Mga spices. Kung may matutulong po kayo, please. Siguro ito yung time para magkaisa po tayo. At wala tayong ibang gawin kundi kumilos dun sa talent na binigay sa atin ni God. And, well, lagi tayong magdadasal. Kaya natin to. Kaya. This too shall pass. Yeah. Nga eh. Gusto ko lang din i-add sa sinabi ni Chef na nakita ko sa page niyo na it's 70 pesos lang per meal kung gusto niyo mag-donate. So, kung gusto niyo mag-donate ng, sabihin natin, 10 na meals para sa 10 na nurses or 10 na katao sa isang community, that's 700 pesos lang. So yun, also sabi nga ni Chef, kahit yung mga ingredients lang, ganyan, asin or paminta, wag kayong mag-hesitate na baka feeling nyo, ay, ang liit lang na to, matutulong po, wag na, nakakahiya. Walang maliit sa... A little goes a long way. Yeah. So yun, maraming salamat Thank po, you so Chef. much. God bless you. Ayun, so check out nyo naman yung pagda-deliver natin sa hospitals. Hospitals located sa Guagua. Ayun. I'm with, sabi nga namin sa inyo ni Chef Denlim kanina, pwede kayo mag-volunteer sa logistics na tumulong mag-deliver. So, I'm with Tantan. Ayan, hi Tantan. Hello. Ayun, meron din silang project. Ang tawag dyan, Cared Pool Pampanga. If-flash ko dito yung Facebook page nila. Ginawa nila to para yung mga frontliners na walang masakyan kasi nga naman paralyzed yung transportation, no, habang lockdown, makapunta sila doon sa place of work nila conveniently, diba? So, Tan, kwento mo naman sa amin yung Cared Pool. Also, your experience, no? Yung experience mo sa pagtulong sa Lugud, Yes. Lugud Balen. So si Cared Pool, basically yun nga sinabi mo, ita-transport natin yung medical frontliners to and from location nila. Dahil nga walang transport, kawawa sila, ayaw silang isakay. Meron times na di daw sila sinasakay sa trike. O kasi bawal ang trike din Di talaga. sa ano, minsan parang dahil taga-hospital sila, parang ganun. Okay. Kaya kawawa, di ba? Merong discrimination na, Meron na. O tapos, usually, taga-saan tong mga to? Ang sakop natin ngayon, Angeles, San Fernando, Dau, Mabalacat. Yung Santa mga... Ana, meron na rin. Santa Ana, meron na din. Okay. Ano yung parang pinaka hindi mo makakalimutan na na-share nila sa'yo na story? Pare-pareho lang yun nga, yung takot din sila.
Oo. Kaso, yun, di ba, may oath lang talaga sila kaya. Oo, Diba? kailangan nilang Oo. panindigan. Ako nga, natatakot na ako personally eh. Pero as Oo tulong, naman, oo di ba, naman. may means tayo eh, sabi ko nga. Hindi gamitin natin. Bago sila sumakay, ang magbubukas, ang pinaka SOP natin sa volunteer driver, pagbubukas na niya ng pinto si frontliner para wala nang contact si frontliner sa sasakyan. Okay. Tapos, kung after work naman, ganun din, nire-require natin si frontliner na magbihis sana bago siya sumakay sa sasakyan. Kasi personal cars ng mga volunteer drivers to eh. So, mas maganda bago siya pag-alis niya ng hospital after work, bihis siya. Nagbihisan siya. Oo, Okay. para safety din sa kanya and kay volunteer driver. Diba? Okay, sige. Pakita ko lang yung view. Na-miss ko yung outside world. Ayan. Dito kami sa Megadike. Shortcut going to Guagua. Pwede pa bang volunteer sa care pool? Pwede. Kunwari, okay, pwede. Sa first stop namin na hospital, andito kami sa Lubao, dito sa Escolastica Romero District Hospital, and meron kami ita-drop dito na 50 na food para sa mga frontliners. When we say frontliners, lahat na, pati security guards, pati janitors, pati mga receptionists, ganyan. Hindi na tayo papasok to be safe. Sa second stop, andito kami ngayon sa Rosario Memorial Hospital of Guagua. Nung med-rep pa ako years back, ayan, pumupunta ako dito. Maliit lang siya na ospital. And ayun, nakakatuwa naman na hanggang dito umaabot yung tulong. Tomorrow naman may pupuntahan kami na community. So yan, bukas ulit, kita tayo.